Guys, hello, good morning. Ngayong araw ay nandito po tayo sa bayan ng Valderrama. At sa ngayon ay dito po tayo sa sa hanging bridge ng Barangay Tigmamali. So, isa ito sa pinakamahabang hanging bridge dito siguro sa Antique. Ito po ay nagko-connect ng main road ng Valderrama papuntang barangay ng Tigmamali. Ayan. So guys, ngayong araw na to ay pupunta tayo ng Barangay Pandanan sa bayan pa rin ng Valderrama. Tingnan po natin yung daan na ginagawa papuntang Lambunaw, Iloilo. Road update po tayo mga kaibigan ngayong araw sa daan papuntang Lambunaw, Iloilo. Galing po dito sa Antique, sa bayan ng Valderrama. Tingnan natin po kung medyo maayos-ayos na ba yung daan. So yan mga kaibigan, no, hindi po maaring masakyan yung motor nila, kailangan itulak lang. So kaya si Manong nagtulak ng motor niya, mayroong karga na na mga talong. Taga Tigmamali gid? Kagawad ako niya, sir. Kagawad, sino kani? Kagawad Elmer Roquero. Sa akin na lang, pag gusto niyo pumunta rito sa Barangay Tigmamali, makita niyo rito yung hanging footbridge namin na mahaba, 400 meters. Wow. Pumunta na lang po kayo rito. At ito yung masaksihan kung gaano kaganda. Wow. Good noon na lang sa inyong lahat dyan. Yung anak ko dyan sa UK, dyan sa military hospital, kamusta dyan? Sino Ingat nga sa yung pag-duty. pangalan? Sinami Roquero. Oh. Nurse. Mga kamag-anak ko dyan sa Canada, yung Miaris Roquero, saka sa Narag sa Singapore, yung engineer Narag. Kamusta kayo dyan? Pinsan ko. Yan po, maraming salamat Kagawad Roquero. At nakausap naman kita. God bless po Kagawad. Okay, God bless, sir. Thank you. Sige. So ayan po si Kagawad mga kaibigan ha. Hindi natin alam si Kagawad pala to eh. Simple lang si Kagawad Bumibintangan ng talong Nagtatanim ng talong. Nagtatanim eh. Yan buhay namin dito sa probinsya mga kaibigan ha. Dalawa nagba-biking baka Valderrama din yung punta nila. Ayan, dalawang magkaibigan. Din rotata Valderrama. Yan nga Valderrama nga sila Si Blake po at saka si Ray, pa-shoutout sa kanilang dalawa dito sa ating channel at tingnan nyo ako. Bukan natin sila. Yan po sila dalawa
mula dito, yung umpisa ng daan papuntang Lambunaw, Iloilo. So mga 4 lanes ata ito yung kaluwagan ng daan dito. So puntahan natin kung hanggang saan to. Road update po natin ito ng daan papuntang Lambunaw, Iloilo. Tingnan natin mga kaibigan kung kamusta na nga ba yung daan na to. Dito po tayo sa bayan ng Valderrama, mga kaibigan. At madaanan po natin yung barangay ng Pantanan. At yun po, pagpatuloy natin kung hanggang saan yung ginagawang daan na to papuntang Lambunaw, Iloilo. Buhangin na. Ayan oh, mataas oh. Yan. Pero maganda. Bagong ison yung daan. Paakyat. Ayan. Oh. Wow. Loose gravel po ito. Gumugulong yung mga maliliit na graba dito. Wow, ganda ng kapaligiran dito. Liso ka naman ay.
yung unang vlog natin, hanggang dito lang tayo. Kasi naputol yung daan dito. Dito merong malalim na na landslide dito. Pero ngayon nagawa na, mabuti na po. So nadugtungan na yung daan, so maganda naman. So patuloy natin. Medyo humaba-haba na nga yung nagawang daan dito. Dati hindi pa po tayo nakarating dito, pero sa ngayon nadugtungan na yung daan. Masarap bumiyahe kapag ganito yung mga daan. Mai-enjoy mo talaga yung kapaligiran, yung katahimikan at saka yung kagandahan ng kapaligiran. Kukunti kasi yung mga dumadaan, at ganon din yung mga bahay ng mga tao dito. Pero sa mga ganitong lugar mayroong nakatira pa rin na mga tao. Ito yan, ginagawa pa rin yan. Mayroong isa pa na maliit yan. Bagong bulldoze po, kaya medyo makapal yung yung lupa. Lus pa po yan, bagong bulldoze nga Ayan Kala ko dito lang, may dugtong pa pala. So tuloy natin. Dito nakatambay muna yung bulldozer nila. Yan. Yung daan na parang hanggang doon pa lang sa tingin natin, pero puntahan natin kung hanggang saan ba talaga yung patuloy na ginagawang daan papuntang Lambuna, Iloilo. So sa mga nagtatanong natin, mga kaibigan, kung kamusta na yung daan, so ito po sa nakikita ninyo, ito na yung update natin sa daang mula Valderrama, Antique.
natin yan. Oh. So, sa nakikita ninyo, hanggang dito pa lang yung daan na ginagawa. Hanggang dyan pa lang po yung ginagawa na daan. Sa pagkaalam ko, mga 25 kilometers po ito mula ng bayan ng Valderrama patungo ng Lambunaw, Iloilo. So siguro mga sa estimate ko mga more than 5 kilometers na to. Itong biyahe natin minsan nag-i-explore tayo ng mga lugar. So ito, hindi natin alam kung saan ba ito papunta. So another adventure na naman ito. Baka pabalik na rin ito ng bayan ng Valderrama. Okay, merong hanging bamboo bridge dyan po. Yan. Oh, pa-shout out kay kaibigang Mark. Oh. Vlogger ka, sir? Oh. Dito kayo sa ating YouTube channel na Antiken nyo ako. Oh, paki-subscribe kapag may time kaibigang Mark, shout out. So salamat. Ride and explore nga tayo, mga kaibigan. Alam niyo naman. Ganon talaga yung biyahe natin lagi. Ride and explore lang. Baka may makita tayo na mga magagandang lugar na hindi pa po natin nakita dito sa Antique. Babalik nga ito sa barangay ng Pandanan, sa pinaka baryo nila.
Ganda oh. Woo! Ganda. Nag-i-enjoy po tayo sa lugar na to at sa kapaligiran na ito. So sulitin na natin. Masarap nga daanan dito kaya bumalik tayo. Kasi doon na tayo kanina sa barangay ng Pandanan. Oo, masarap tumayo sa motor oh. Woo! Nagsilip dito yung gulong ng motor natin, no? Yan, no? Wow.